it's me again. Ang babaeng walang makontent. Ang babaeng nagbabalik. It's Casey. So ayun, kung nakapansin nyo, hindi ko motor ang aking ginagamit. Pero naman ako nanakaw na motor, charot. So eto, naka-sniper 150 ako, gaya ng sabi ko sa aking last vlog before ako umuwi ng Bicol. Iiwan ko yung motor kong RS 150 sa Cavite, and dito sa Bicol baka gamitin ko is ibang motor, which is ito na nga. Good thing na pairam ako ng father ko, and hindi ko sukat akalain na ito yung gagamitin ko. I thought yung isa, kasi dalawang sniper sa bahay. Sa mga nakakita ng motor na yon, dalawang sniper sa bahay, and itong isa sa father ko, yung isa naman sa kapatid ko. Tag-isa silang motor. So ito, nairam ko yun sa father ko kasi okay pa naman yung kapatid ko, and hindi ko trip yung clutch noon, sobrang tigas. So hindi muna ako magmamadali kahit na may appointment ako. Mag-vlog muna tayo, no? So ayan, for today's vlog guys, hindi ko pa napapakita sa inyo ng buo itong motor, pero baka mamaya magkaroon ako ng chance na ipakita sa inyo. Good thing na pahiram ako ng father ko ng motor, and eto kasi yung decals ng motor ng father ko is order ng sniper is naka-shark decals, and masyado na siyang luma. Nagtatanggalan na. Mamaya pakita ko sa inyo pag nakatambay ako ng konti dito. And ayun, so naisipan ko na palitan or pabaguhan ng decals. Nag-pair na naman ako, nag-ask naman ako ng permission kung pwede ko ba siyang palitan, and okay din naman daw sa kanya. Pero ang gusto niya is ang gusto niyang design is yung medyo makajos. I mean yung makajos. Ayan, tatawa ako, kakama namin remix ko to eh. So yun yung gusto niyang design. Pero sabi ko, ako magpapaano eh, kaya ako nang bahala sa design. Kaya bahala na mamaya kung anong design ang makita ko doon na ipagawa ko. And without further ado, eto, bumiyahin na din ako. Malapit na din ako. Kamalig pa lang naman. Then after kamalig, yung daraga na. So ayan, biyahe na muna tayo guys. Update na lang ako kapag nandun na. Medyo mahaba-haba pa rin tong. May traffic din naman dito syempre. May checkpoint ba? Halatang nagtatago eh.
guys, eto na, tapos na. Nakabit na yung decals. And paano ko siya i-reveal? Maybe mamaya pag uwi ng bahay, i-reveal ko din. Then papakita ko din kay daddy ano maging reaction niya. Since yung gusto niya is opposite sa aking ginawa. Nakita nyo naman, diba? Hindi yung kagaya ng request niya. Pasensya na daddy. Alam mo naman ako. Alam mo naman yung anak mo. Pasaway. Well, ito na. Pauwi na muna ako guys. Update ko na lang kayo pag nasa bahay na. And sana nandun sa bahay din si daddy. Kasi kanina umalis ako. Andun pa siya. So hindi sila umalis. Papakita natin sa kanya yung outcome ng bagong itsura ng motor niya. So, let's go! 10 seconds later. Wag na kung gusto mo kuha ang banal-banal. Gusto mo yan, daddy? Ganun mo. So, mas daki lang ito mga Bago na, bunga na kuhan. Bunga na sa mga gisi-gisi na ano. Bagay si pick up. Yeah. Ang true. Makabakal ka na. Doa. More than 2025. Doa.